Kain po. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. Today's video po, magmumukbang po tayo ng chicken apitada. Meron po tayong konting sauce, may rice sa likod, tapos yung drinks po natin, water. So before tayo kakain, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa lahat po dito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Yung chicken apitada po natin, may sibuyas po siya. Ang mahal po ng sibuyas ngayon po, 600 ang kilo. Kain po. Kain po.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po. At sa lagi pong nag-share po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa suporta at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine, Pini Kalalang, Chibi Rosel, Mixco, at saka Richella Kawad po. Sa Sulid Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Sarasar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Isti Vlogs, Jenner, Angie Monsor, at saka I Garcia 1301. Sa Super Kao po, Arceli Bunes, Els Mukbang, Ron 21, Saudi Vlog, at saka Kusina Bicolana. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, shoutout po. At sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout din po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.